Okay, so meron tayong quick tip ngayon. Paano naman daw mag-add ng current date sa cell? So meron kasi mga situation na kailangan nating mag-enter ng current date. Pwede naman nating i-type yan manually, pero merong keyboard shortcut tayong gagamitin para mas madali tayong makapaglagay ng current date at syempre pati current time. Gagamit tayo ng semicolon, okay? Okay? Press and hold down control key plus semicolon. At meron na tayong current date. Enter natin. Control semicolon. Control semicolon. So punta tayo sa time. Sa time naman, control shift plus semicolon. And that's it. Kapag ginamit mo yung keyboard shortcut na yan, it can save you a lot of time and effort. So next up nating tip, papakita ko naman sa inyo yung paggamit ng pill handle. Okay? Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel for more tutorials.